Good morning Iloilo. Ang oras po ay mag-aalas 5 ng umaga at katatapos lang ng opening salvo kahapon. So i-check ko ng maagang-maaga ang Iloilo City kung ano po ang nangyari sa mga kalat sa daanan. Samahan niyo po akong maglibot-libot sa beautiful city of love, Iloilo City. Ito po yung Iloilo Provincial Capitol at isa po sa isang judging area ng Dinagyang Festival. So papasok na po tayo sa Isnard Street, Iloilo City. Time now is 5 a.m. Punta ako sa gym para mag-workout. Sobra nilang hype ng mga tribo kahapon. Naku, pati ako, sobra ko ng energy. Kasi mula kahapon hanggang ngayon, hindi pa ako nakatulog buong gabi. Hindi ko alam, wala naman akong kinain kahapon. Wala naman akong kinain kagabi. Grabe yung energy ko. Parang nabigyan ako ng energy ng mga tribo, ng mga warriors. Nagpe-perform sila, na hype din ako. Ito po ang sitwasyon ng Iloilo City dito sa Isnard Street ngayong umaga. January 14, 2023. Paganda ng langit, oh. Saka ang linis na nung Iloilo. Sobrang bilis maglinis ng mga tauhan sa City Hall. Ayan, oh. Sobrang linis. Grabe. Ang galing maglinis ng mga cleaners ni Mayor Cheers Cañas. Congratulations sa inyo. Sobrang aga ko. Parang ako lang ata yung naglalakad dito ngayon. Merong nagbabike pero konti yung naglalakad. Pero tingnan nyo, oh, sobrang linis. Talagang nag-overtime yung mga tauhan sa City Hall para lang linisin yung buong Iloilo. Merong nagkakape. Maaga pa sila, oh, nagkakape na, oh. Sarado pa yung Robertos. Dito po sa umaga yung Sunburst Park natin. Ayan. Tapos kung gutom kayo, merong Jollibee dito sa corner. Ito po yung Mapa Street. Yan po yung isang judging area doon sa pinaka-sentro sa dulo. Lapit na tayo sa City Hall. Ayan.
Kaganda naman ang beauty ng araw sa umaga. Kaganda. Yan po yung beauty ng Libertad Plaza. At saka ito po yung beauty ng ating City Hall sa umaga. Naabot na po natin kung saan ako pupuntang gym.